Oh, honey. What you do? You're welcome, Bob. Nagdadrive na kayo papunta sa party ni Aliyah. Pero yung party mag-start ng 4:30. Aliyah party. Yes, Aliyah's party. 3:06 pa lang. What time? Agahan na namin kasi maaga rin kami aalis. Baka nga sarado pa yung venue kasi 4:30 yung yung party. Saglit lang kami doon kasi gagabihin kami sa daan. 4:30 yung start. So, anong oras pa kami makakalis niya? Kung magstay kami 1 hour, kasi sabi niya dyan, mga 1 hour lang daw kami magstay. Kasi nga, yung mga bata, may pasok din bukas. And then, meron din silang concert, music concert. Paggabi sa Tomorrow. yeah, tomorrow. Sa school. Hindi sa school, sa theater. So, manunod din kami. So, asikasuhin ko pa yung mga gamit nila pagdating namin sa bahay. Oh no, bukas ko na asikasuhin. Pero syempre, kailangan din namin mag-rest. Do we do it in the Yeah, Mom, very busy, yes. Probably you can't see me Why? because I'm at the back. I will find you. Why are you at the back? I don't know, she put me there. I'm in the front. Oh, I will see you, Sam. So yan, pupunta na kami. Yung mga inday, nag-text na sa akin si Reyes. Tinanong niya ako anong oras pupunta. Kaso nga, kanina sobrang busy ko. So, nag-text ako, sabi ko, papunta na kami. Mom. Dito na kami. Kami pa lang. Wala pa yung ibang mga inday. Papunta pa lang sila, Reyes. Nung pag-text ko, paalis pa lang daw sila. And si Mark, tinatawag na kami. Nasa loob na sila, Mark. Tsaka si Pompa siguro nag-decorate. Nandun na yung mga bata. Iniwan na ako. Ayan. Hi, Mark! Nandito na siya. Ha? Yung bigas. Nandun pa kay Ate Frida. Hi! Happy birthday, Kiss Tita! Kiss Tita! Kiss Tita! Happy birthday! Kiss Tita! Ay! Wala akong kiss! Kiss Tita! Ay, kiss niya si Ate! Hi! Hello po! Holly, where are you, Bamba? Hi! Be careful! Ayan si Sak. Where's Kuya? Ayan si Kuya, oh. Wala pa. Kami pa lang. Finally, nandito na sila. Linampasan ka. Ayan na. Makita ka nun. You ever seen TV? I guess. Nothing? I miss you. Sila and Tony and Dan. Vegetarian yan. Akala ko binalik. Mainit. She's got like a non-vegetarian version. Vegetarian, kahit ano, basta pagkain. Yeah, Gutom na yun. I'm starving as well. Andito na si Kat. Say hi, Kat. He's here. Dali. Get the plate. Andiyan na guys yung lechon. Ay, nandito na pala si Ayan na yung lechon. Sabi ni Kapi, ayun na yung lechon, ayun na yung lechon. Ito din ay. Ay, sorry. Sorry pala. Say hi. Ang puti pa lang, matuwa ka talaga. Grabe. Iman, hinayang ka na yung mga huwag ka na daw, punta tayo show. Sige na. Ako ko nga. Dito ka na lang. Punta kayo show. Ang ganda-ganda sa show. May show din bukas sa mga anak ko. Anak! When's that? Ay! Paano balikan? Baka ganun! Ay, mabalikan! Ganun na ganun ang aeroplane. Nunod ako aeroplane. Well, I'm nearly done. Ay, video ka na! Thank you! Video! Bumirang. Bumirang ka sa tumabak na. Kita nga ng ano yan eh. Tumatama na yung Sakit na ng bibig niya yung malaki na naman. Wala nang laman. Pinapaparapan natin. Nandito guys si Rose
pa to. Ang tagal ko kasi mag-upload. Kuya, busy maglaro dun. Si Sak, na-miss niya ang tito Dan niya. Best friend, oh. Nung isang araw pa siya, tanong ng tanong kailan daw sila magkikita. You wait too long. Di maalino. Kung ganito ang entry ko dahil. Sabi niya kanina nung nagluluto sa loob ka na. No, baby, only you I see. Feels like I'm going insane, and only you can save me. Feels like I'm drowning in ocean's blue. Baby, come on, baby, baby, come on, let's go. I'm losing control, the lights in the space keep jumping around. All I see is your face, but you're moving closer, no time to escape. Your hand on my shoulder. Akin. Bala kayo dyan. Wala kayong picture. Ay, ang cute. Makaka-copyright tayo kung sa pa-music mo kumpas. Makaka-copyright tayo, guys. Si Jan sabi ni Jan, pagkatas nag-pray, di ba? Nag-pray. Tapos sabi ni Jan, get talaga picture. Siya yung palo ko dito. Ayan yung lechon. Guys, unang bite. Ay, walang ano. Sarap po pork. Mas mahal siya. Mas mahal. Ay, ang sarap. Ang lasa-lasa. Lami. Ako talaga nauna. Sorry po, umbal. Si Jan kasi. Sa atin to lahat naman eh. Sa atin lang. Videohan, be! Tingnan nyo to si ChonaAndMyKids! Si ChonaAndMyKids! Good job. Andyan na yung tagtadero. Teka lang. Uy, may taga-tagtag pala. Ay, sorry. Andyan yung tagatagtag. Thank you po. Hindi ko na kailangan si Tagtadero. Sige. Sino kumuha? Si Manay. Si Manay. Oo. Simple race. Sabi natin ito. Okay, go. Wala nang alam mo. Wala na tayong pakialam sa ibang puntahan. Nauna kami sa lechon, tapos hindi na kami pumunta doon sa ibang puntahan. Kahit tayo na ako kasi low. Kain, guys. Hindi ko rin. Pork? Uy! Wow. Baby, ikaw! Baby, girl,
Di Hollywood Chickenสั่งไม่ได้ครับ Uncle Chicken, Papa? Where, Papa? No, there. There, Papa. Huh? Yeah, Papa. Ah, you want this one? Yeah. Alam mo, mga ano tayo, mga copyright tayo. Kaya may copyright tayo. Okay, yun na, Papa. Come get lost with me. Come get lost with me. Just go away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just go away with me. Current candy, Baba. What color you want, Baba? Baba, what color you want? Pink. Ask Tita, ask Tito. Say thank you. Okay, Baba. Is it yummy, huh? Yummy. Can I have a bite? Yummy. Okay, let's go. Yeah. Show daddy, show daddy. Ayun, si Tak meron na rin. Eat that first before you go to Yummy. Light. Mama Holly! Sayang hindi natin nakunan. Sinusubukan siya niya. Sinusubukan siya ni Holly. Nakulap ang pala mo sila mag-lang. Nagamagang yan. Okay na ba? O tingnan mo, ako na naman yung grabe ang ano gawin natin kanay. Wala, dito lang tayo mag-picture. Ayaw mo yun. Ganda kayo. Ganda na ako. Gabos? Ito naman nakapikit. Wala naman mga ganyan. Bye-bye. Sarap na. 5 hours. Okay, okay. Everyone might know. In a minute, 10 minutes. Nakapicture tayo dito. Yun na talaga ang uwi na. 10 minutes na. Teka, papasok na pa ulit. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for a star. Papa, you have to kiss down a little bit. Making this Wow! Kiss, kiss!
have a good sleep back home. You'll be sleeping. Uwi na kami, malayo pa kasi kami. 5 hours pa kami. Ha? What's going on? Oy! Guys, Ayun niya mag-kiss kay Tito October. Baba! Oh. Welcome to Veronica's Vlog! Bye! Link below! Baba! Say link below! Say link below! Yes, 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 yes. Say bye-bye to Tito Neil! Cut! Bye! Uwi na kami. Popal! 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 Kanina ka pa hinahanap niya eh. Okay, see you. See you. Nice. Oh, thank you. Say bye-bye now. Hey, say bye to Tita. Say cuddle. This one. This one. Cuddle, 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 cuddle. Give a kiss. Good girl. See you. Bahay na kami guys. Ano na, 12:20 na. Umalis kami doon mga 7:30. And yeah. Nag-stop lang kaming once or twice ata yun. Baba, we're going to bed. Say good night everyone. Good morning na pala. Good morning, good night. Come on. Natulog sila sa car. So yun na guys yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Mwah. Bye. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only
this time.